Good day mga ka-BSS! Good day, everyone. And today, we're going to have lots of fun. Kasama ko ngayon ang aking anak. John Lee, Sure, ipapasyal namin kayo sa Naga City. woo! Ganda. At saka, pupunta kami ng... Prize! Papasyal namin kayo doon sa loob ng palengke. Saan ba yan? Siyempre, sa sentro. Saan na sentro? Ano ba? Kaya nga po, samahan nyo kami Dahil tayo ay maglalakwat siya mula sa sentro. hanggang sa labas ng Naga. Hindi pa sa labas ng Naga, anak. Pupunta tayo ng Del Rosario kasi Hindi ko alam. ang sasakyan natin ay yung bagong modern jeep. Kaya't abangan mga ka-BSS. Para sa ating next episode sa Buhay Sari-Sari. At don't forget to like, subscribe, and hit that bell button. Subscribe! Mga ka-BSS. Hey! Wait! Sasama rin ako! Hindi pwedeng maiiwan ako dito!